Hey guys, I'm back for another video. Hey guys, and I'm back for another video. And in this video is my first ever unboxing and a review and my reactions to this item. This item is like the most precious to me. Like, I'm not really. This is like the greatest item ship here yet. It's not yet the greatest. It's just like the greatest right now. This item, like, it's for vlogging, so I can have many subscribers. Clickbait. Just kidding. So this item is like the most used by vloggers, and let's jump right into it. So today, i-unbox natin nga pala ngayon ang bendy tripod or the gorilla pod. So here is the tripod. Ayan nga guys. So I bought this in Lazada right there. I'm gonna put the link nung item at unbox natin siya ngayon. So, meron ako ngayon gunteng. Bubuksan na siya natin ngayon. Darling, you send me. I know you send me. So, ito na nga pala guys. Okay, check ko lang kung wala na. Wala na. Ito na nga pala guys, yung tripod. So, bubuksan na siya natin ngayon. So, ito yung cellphone holder niya. Katulad lang siya ng ginagamit ko ngayong cellphone holder. So, ito yung cellphone holder. Ito yung tripod. Maganda siya. So, check ko lang kung paano siya nagamit. So, ganun pala siya. Check ko lang kung nabebend ba siya. Yun, nabebend siya. Maganda. But, ganun siya guys. So, ayan nga. Maganda. Check. Ayan yung tripod. Okay, good. Pwede, at natatanggal guys. At, ayun. So, nagaganto siya. At, itatry natin siya ngayon. In 3, 2, 1. So, ayun nga guys, nakasabit siya dun sa parang poste na yan. Ayan ang first use na. Pwede siyang gamitin sa ceiling. So, parang pwede ka makapag-vlog or make some cinematic shots. At, papakita ko sa inyo kung saan siya nakasabit. So, doon siya nakasabit, guys. Diyan siya nakasabit. At, ito ang second use nung tripod. So, ayan, guys. Pwede siya gawing stand. Obviously, kasi tripod nga. At, nakalagay siya dyan. Ayan ang second use na. At, ayun. Kita niyo ko guys, naka-stand lang siya, hindi siya nagalaw. At ito ang third use nun. So, ayan guys. Ito, nagagamit ko siya, itong pang third use nun. Nagagamit ko siya pang vlog at kita niyo naman, kita ko, diba? At nandito nga pala ako kasama ni Chloe. Andyan. Siya yung parang nung mga first videos ko, sila yung mga nag-iingay. At ito nga pala ako, nandito ako sa labas. At hindi ko sa'yo papakita nyo yung mga plate number kasi baka nyo anuhin. At nga pala, ito ay ako'y nasa village or subdivision. At yeah, I think that's it guys. I hope you enjoyed this video and don't forget to subscribe and leave a like for more videos like this, and bye!